So, hello mga katami. So, ngayon po ay kakain po ulit tayo. Almusal po muna tayo. Bago ako pumasok, mag-almusal po muna tayo. So, ngayon po, ang hinanda, niluto ko lang po ay siyempre madaling lutuin. Ham, medyo delikado ngayon yung mga baboy, pero hindi naman to totally. Tapos po, binating itlog lang po. So, yun po. Bago po tayo mag-start, gusto ko muna magpasalamat po dun sa yung last na check ko kanina, nasa 245 na po ata. 245 na po ata yung nag-subscribe po sa channel ko. Sobrang thank you po sa lahat. Salamat po, maraming salamat. Sana mas marami pa pong mag-subscribe at mas madami pa po akong mga ma-meet at maging kaibigan sa YouTube. Tapos po, sana po wag niyo pong kalimutang manood po muna kayo bago po kayo mag-subscribe, mag-comment at mag-like para po yung i-comment nyo po ay tama. Maraming salamat po ulit ha. Sobrang thank you po mga katami. Salamat po. So ngayon kain na po tayo, pero before tayo kumain, mag-pray po muna tayo. So let's pray. Lord, maraming salamat po sa blessing na pinangkaloob nyo sa food. Sana lahat po ay may nakakain. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. So yan, kain na po tayo. So ito po yung kanin ko. So ito lang naman yung sauce ko. Pinaghahalo ko lang po yung natitirang ito. Ayun, sabi ko sa inyo, malakas ako dito eh. Ubos na agad. Bili po ulit ako bukas. Ito tsaka toyo lang pinaghalo. Nagsawa na po kasi ako sa sa toyo kalamansi, kaya maiba naman. Sa mga susunod na mukbang ko po, isasama ko po yung pamangking ko pong isa. Sila po yung mga kasama ko sa next mukbang ko. So guys, naghugas na po ako Kain na po tayo guys. Kumusta naman po yung yung araw nyo? Sorry kaliwete ako, ito yung kanan ko eh. Baliktad po, siguro dapat ito dito para hindi mahirap yung. Kumusta naman po yung araw nyo po? Kaya po okay po kayo. Indian sit po ako ngayon eh, kasi pag nakatayo, pag mag-upuan ako, hindi nyo po talaga ako makikita. Kaya sacrifice ako sa Indian seat. Masarap din naman kumain na nakaupo lang. Ang sarap po talaga nito, manamis-namis. Tapos yung sauce po, sarap. Kuha na kayo guys ng kanin at ulam. Thanks po sa mga nag-comment dun sa mukbang po namin ni Papa. Maraming salamat po. Nag-enjoy po si Papa eh. Susunod po ulit, isasama ko po ulit si Papa. Naka-ID na po ako kasi mamaya papasok na rin ako eh. Nag-breakfast lang po ako para may i-video ako at may maimukbang po sa inyo. Lapit na Pasko guys. Kamusta naman yung may maraming inaanak dyan? Ako po ang inaanak ko lang ay isa. Yung pamangking ko, magdadalawa siguro kasi parang kinukuha ko ng isa kong pinsan na ninang. Masarap din may inaanak eh, kasi pag Pasko mayroon kang bibigyan. Bata. Kuha po tayo itlog. Binati ko lang. Normally kasi lagi na lang ang inuulam ko dito is yung sunny side up na itlog. Maiba lang. Pagsamahin po natin yung ham at itlog. Tingnan natin kung anong lasa nila. Okay. Sarap. Yan guys, sinais ko lang yung kasi medyo madilim po. Ayan. So yan. Nakaligo ko lang din po kanina eh. Maya po, papasok na rin po ako. Morning shift po kasi ako ngayon. Linggo. Ang kulit ng buko. Ayan. So yun. Kain po tayo ulit guys. Sana po meron din po kayo ngayon kinakain. Sabay na po tayo kumain guys. Mag 2 weeks na po ako sa pag-YouTube. So ako masaya po ako kasi kahit paano
245 na kanina, baka ngayon 250 na. Sobrang ano na po yun, blessing. Kasi hindi naman po ganun kadali may magsusubscribe sa iyo. So, sa mga nagtiwala, maraming salamat po. Sa love lang tayo, guys. Dun sa Team Sawi, lagi ko kayong Team single tayo, guys. Sa mga nag-comment sa akin, single din sila. Thank you. Sama-sama tayo. Happy lang tayo, guys. Happy. Sarap yung gantong almusal lang, no? Katalo na. Gusto ko yung ganito lang, yung binabati lang yung itlog. Nani? Ang sarap po kasi sa akin. Kumusta po yung araw nyo, guys? Sana po okay kayo. Happy Sunday kasi po Sunday po ngayon. Sana pinagpala po kayo ni God. Sana ay magaling na nga po ako makapagsunday. Pero nagtitry naman po ako kay God na gabayin niya po kami, family and lahat. Hindi ko alam kung nasa yung camera ko, kung nandito. Minsan dito ako natin, minsan dito na po ako. Minadua. Dito po ata. Hindi ako kumakain, guys, ng baboy talaga. Pero itong What? baboy naman to, pero bakit kinakain? Siguro dahil po manipis. Kasi ayoko po talaga ng baboy. Hindi ako kumakain ng baboy, ng kambing. Manok lang talaga kinakain ko eh. Kaya pag baboy ulam namin. Pero po pag ham, tsaka pag hotdog, mga baboy po yun, kinakain ko po. Hindi ko po talaga alam ba't ganun eh. Pero pag baboy po, ayoko po talaga. Pero pag hotdog naman, sabi kasi nila ang hotdog ay baboy. Pero kinakain ko. Siguro po talaga ayoko lang na nakakakita ng baboy na may sabaw. Kahit prito, siguro po yung ganito kaya kong kainin kasi baboy ito. Tsaka sa hotdog. Yun lang po. Ang sarap po. Ngayon ko talaga ako magkamay. Mas prepared ko magkamay. Lapit na ng Pasko, guys. Parang Nani? kailan lang, no? January. Parang kailan lang din nung masaya pa kayo. Daming hugot niya. Sabi nga, di ba nila? Ano ba yun? Basta yung hugot po ni Vice. Yung parang sa umpisa sa umpisa parang nagiinit pa tapos pag nasa dulo na nanlalamig na. What? Pero yun nga, hindi naman talaga, wala talagang perfect relationship, guys. So, share ko lang din, lahat talaga ng relationship dumadaan sa failure. Pero, kapag may lesson learned ka na matututunan, may apply mo na yun sa mga susunod para hindi na maging failed. Pero yung kung broken hearted kayo, wag po kayong malulungkot. Lagi nyo lang isipin yung family nyo nandyan and si God. Basta, minsan, diba, nakakalungkot yung mga kabataan na broken hearted, no? Excuse me po. Naiisip kasi nilang solusyon agad talaga pag broken sila is yun nga po yung suicide, which is mali. Kasi binigyan tayo ng Diyos ng buhay, dapat siya lang yung kukuha. So sana po, kapag broken tayo, okay lang umiyak, pero at the end of the day, kailangan lumaban po tayo. Huwag tayo magpa-apekto. Kaya ako talaga po, pag malungkot talaga, ang habit ko kumain. Yung iba naman, nag-iinom, naman po talaga ako nag-iinom. Kaya natin yan. Bawat isa sa atin may inilaan. Kaya huwag kayong malulungkot pag iniwan ko. O niloko. Palagi lang kayong sumandal sa pamilya nyo at sa mga kaibigan nyo na talagang may care sa inyo. Huwag sa mga kaibigan na alam mo nyo na
Marami naman po talagang kaibigan, pero iilan lang yung totoo. Mas marami yung, alam niya natin, yung styro po, ay yung ano, orokan, yung ganun po. Ang gusto ko guys sa Pasko, yung bibingka, mga puto bongbong, sarap nun. Alaglag ang kanin ko ah. Wala pang 5 minutes. Hindi naman ako maarte sa food. So, yun. Kuha lang ako ng toyo, tapos lagyan ko to. Sayang eh. Yun lang naman yung sausawan ko. Ang bilis maubos sa akin ng ano po. Hindi naman kasi to ketchup. Di ko alam tawag dito, pero nasasarapan talaga ako dito. Yan. Para siyang nagiging mantumas pag nilagyan mo ng toyo. Sa akin po, walang sayang. Simot sarap yung mga ketchup. Next na bibili ko naman po yung ano. Yung Ajinomoto ba? Hindi Ajinomoto, bechin yun. Yung Maggi Sabor. Ang sarap din po nun yun. Gusto nyo rin po ba yun? Yung parang toyo, may mga flavor. Toyo mansi. At spicy. Sarap po yun. Ilang days na lang ba Pasko na? Almost 1.5. Ay, 2 months. Ay, 1.5 kasi 20. Mga 2 months din. Pasko na. Minadua. Pasko, panahon ng pagmamahalan at pagbibigayan po. Alam niyo na. Lalo na yung kagaya kung may trabaho. Handa na natin ang ating mga bulsa. Para sa ikasasaya ng ating pamilya. Kami ano lang po salo-salo lang. It's either pupunta kami sa mall, sa bahay, ganun po. Ganun lang kami. Luluto si mama ng mga ulam, si papa. Pero ngayon parang ayaw na namin mag-spaghetti po kasi parang mas masarap mga ulam na lang po pag Pasko. Hindi po kasi nauubos. Sayang. Busog na ako ah. Sarap. Pero ubusin ko po yung itlog. Tingnan niyo po. Kanina ang laki. Ubusin ko to. Kanina yung ham. Parang 7 to eh. Ngayon 3 na lang. Kunin ko pa isa. Para masaya. Pinakamasaya sa Pasko, mga bata eh. Maging bata, no? Tsaka yung isa pa po sa maganda sa Pasko. Hindi pag Pasko, siguro pag 15, 16, yung may mga nangangarolin. Ramdam mo na malapit na yung Pasko pag may nangarolin na sa bahay nyo eh. Kaso yung iba, lagi sila sabi, patawad po. Bigyan na lang nila ng candy, kawawa naman kasi kumanta yung bata eh. Kami minsan candy, pero pag may pera na mga coins, ano po, barya. Nakawa din kasi naranasan ko na yun, nangarolin ako. Ang lalakas pa sa aming bahay. Ang lakas-lakas pa ng pagkasabi namin, biglang, patawad po. Ilan pa naman kami guys? 5 kami mga katami. Kawawa kami. Kaya, yun po sa mga nangangarolin, yun po sa mga pinagkakarolingan ng mga bahay, bigyan naman po natin sila kahit candy o barya. Kawawa naman po kasi napao sila eh. Harap. Sarap yung almusal ko ngayon ah. Sarap.
Sobrang thank you guys sa lahat. Hindi ko na kayo may isa-isa, pero thank you po sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Sarap. Sarap po guys. Muli guys, maraming salamat sa pag-subscribe, sa pag-like, sa pag-comment sa mga video ko. Sana po tuloy-tuloy lang po, at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please, paki-subscribe po ako. Pakipindot nyo na lang po yung red dyan sa subscribe and yung notificate para po manonotify din po kayo yung pong ano tawag doon. Basta po yung nasa taas po nun para po every mag-upload po ako, manonotify po kayo. Yung bell po pala, paki ano po yun. Maraming salamat po from the bottom of my heart. God bless.